MG Motovlog. Please subscribe Subscribe and like. and share. Alright, so good day po sa inyo lahat mga ka-MG, mga kababayan, at welcome back po muli sa ating panibagong vlog. Ayan, so ngayong araw na ito ng Wednesday, so mag-update tayo guys ng proyekto rito sa Las Piñas. Ito yung magpapaluwag ng daan dito sa kahabaan ng Las Piñas, dito sa Quirino. So ito yung tinatawag natin na C5 Quirino Flyover. So samahan nyo po ako sa aking update ngayong araw na ito. Tube. So dito nag-start yung proyekto. Ayan, makikita natin, oh. Binibigahan na nila pala to. Nilalagyan na ng bakal. Yung mga girder na kinabit nila. Ayun, oh. Mukhang bubuhusan na nila to, ah. Sa baba magmo-mold pa rin sila ng girder. Meron na ritong isang nakabang. Isa, dalawa, tatlo. So gaya pa rin ng dati, no? Hindi pa rin pala na ikakabit itong ano, yung mga part na wala pa rin girder. So dito nga lang ang magiging problema nila talaga. Ito yung kable ng kuryente. So di natin alam kung ano magiging plano rito ng Las Piñas, no? Kung ililipat ba to o medyo pabababaan pa nila ng konti para maikabit yung girder. Ikutin natin to. So i-update natin to guys. Ayan, may girder din na malaki rito. So, dito naman halos sa kompleto na, no? Ayan, yung 4 na layer. 4 na yung nakakabit na girder dito. Ayan, dito yung rampahan meron na yan, pero yun dun sa pangalawa niyan wala pa. So pag-ikot natin, pasadahan pa natin ang isa to. May lawak na ng Tambakon dito, no? Dating gandun lang yun. Dito na yung babaan yan, tapos diretso na ron papuntang Cavitex. Gabundok na yung tambak ng ano rito, lupa. Ay, buhos na pala rito. Wow. Ito talaga yung mga project na masasabi natin na progress talaga. So binuhusan na pala yun dito. Yung concrete na yun, no? Hanggang dito sa pangalawa may buhos na. Ayan, dito na lang iduduktong yung girder na wala pa, oh. So bilis din lang pala nila magbuhos din ng gano'n, no? Na Quirino Flyover. Sumingit. Galing, ah. Bro, pabike-bike ka na lang, ah. Parang kilala kita.
Saan galing? Dito pa talaga tayo kita na galing. In-update. Dito lang ako eh. In-update ko lang, ha? Yan lang ako eh. Saan pupunta? Balitasa ka ba? Ninja the Vlogger, nag-iba na, oh. Guys, subscribe! Abangers Vlog. Saan ka ba galing? Nag-update lang ako saglit. Yung papuntang, ano, dito? Sa pote, oh, dipo. Dito? Ayan. Yung may maliit na daanan? Diretso mo lang yan, tapos kakaliwa ka dulo. Pwede magmotor. Pwede nga bike. Oo. Pero may mga part pa rin na wala eh. So yun guys, nakita natin dito si Abangers Vlog. Ayan. Subscribe kayo kay Abangers Vlog. Guys, ayan, hindi talaga ako nag-update dito guys. Gumagala lang ako. Galang ano? Gagambang gala. May baril. Sana nakita ang gagambang may baril. Guys, wala kasi tayong supot. Pero meron tayong sapot. Baliktad pala, supot. Wala tayong sapot. Okay. Wala, dito talaga tayo nag-ano, no? Small world mga kababayan. Nakita natin isa nating tropa dati sa pagbablog. Yan mga Manila vlogger. Ayan, so continuous tayo sa ating update. Ayan, at nakita na nga natin itong mga portal, no. Siguro iniisip ko pa lang, no, na pag ito natapos na, napakaganda, napakaluwag talaga mangyayari dito sa kabaan ng Quirino. Kaya nga po ito, binuo itong proyektong ito para sa kalapit lugar na ito, gaya ng itong Las Piñas, Cavite, na hindi na sila masyadong mahihirapan mga kababayan. So yun, at salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating panonood, no, ng ating mga video. Kung nagustuhan nyo po ang aking video sa araw na to, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and share. At syempre, subscribe nyo na rin po ang aking YouTube channel. MG Motovlog ang inyong lingkod. Isa mapagpalang hapon po sa inyong anak. Peace out.